Gagi, namatayan tayo. Alright, recording ba? Oops, recording. It's another Sunday ride. Sunday charity ride. Ayan, pupunta kami ngayon or dalawa ngayon ng aming pupuntahan na charity event. Ang Sual at Kalasyaw. Ayan, so dalawa yung i-charity natin ngayon. And ayun, 4 lang kami na pupunta doon sa mga charity event na yan. Ayan, so yung iba kasi busy. Ayan, so papunta na tayo ngayon sa may Sual. Ayan, uunahin natin ang Sual muna bago ang Kalasyaw. So, yun, usual tulad ng vlog natin, previous vlog natin, ano? Yung ating charity event sa may Dakap Sur. Ayan, so ang mangyayari is drop and go lang. Kita nyo naman, maraming riders because it's Sunday Charity Day. At yun, may truck. Okay, so tulad ng sabi ko, drop and go lang tayo mga bossing natin dyan. Siguro pahapyaw lang yung ibibigay nating or papakita nating video dun sa mga charity event na yan. And so siguro ang magiging pinaka-content na natin ay yung side trip na lang natin, which is hindi natin sure kung saan. Yan, so balak kasi nung ating dalawang kasama ay yung sa may boundary ng Benguet, sa may Tuba, at sinuggest ko naman sa may Sampabian, sa may Highlands Cafe yata yon. Ayan, so tignan na lang natin mamaya kung saan tayo dadalhin ng ating mga motor. Ayan, so update ko kayo kapag nandun na tayo sa may Sual charity event mga bossing natin dyan. Yes sir. Sir, morning. Yan, so nandito na tayo mga bossing natin. Ayan, so pahapyaw lang, tulad ng sabi ko, pahapyaw lang yung video natin dito. Ayan, kasi drop and go lang naman. So tapos na tayong nagbigay ng ating tulong dito sa may Sual charity event. Ayan, so papunta na tayo ngayon sa may Kalasyaw mga bossing natin dyan. And ganun din, pahapyaw lang yung video na ibibigay natin doon. Ayan, para hindi ganun kahaba yung mapapanood nyo sa ating vlog. Ayan, update ko kayo at ang next na video natin ay nasa Kalasyaw na tayo mga bossing natin dyan. Ayan, update lang mga bossing natin dyan. So andito kami ngayon sa may San Carlos, Pangasinan. Dito yung magiging or dito kami dumaan, ano, para maiwasan din natin yung sa may Dagupan, no? Baka may part pa na baha, ano. Ayan, so nakapasok na tayo doon sa may boundary ng Kalasyaw mga bossing natin. Ayan, so siguro malapit na ito. Meron na rin tayo nakinang Marshall doon sa may bungad. Ayan, so nandito na tayo mga bossing. Ayan, dami ng riders. Anong club natin sir? Club natin CIS sir. CIS sir. Chapter sir, chapter. Alaminos po. Alaminos. Ay, thank you. Ayun, so nandito na tayo. Ay, sa wakas, sa haba ng biyahe.
Ayan, so tapos na tayo mga bossing. October 24. May tatlong buong charity po natin dito. At tayo ay paalis na. Ay. Sige sir, Concern pagkalabas nyo dito, padagupan kayo, pamanawag naman sila. One sir, one sir. Sir, kita na lang tayo doon pag ano. magkakatanggap ng certificate of application. Pamaligtas rider, Philippine, University by Internet. Germany. Ito yung Philippine rider. Good sir. Thank you sir. Thank you. Ingat sir. Yan. So tapos na tayo mga bossing. Job well done CIS family ng Alaminos sa chapter. Yan, maraming salamat. So tapos na tayong tumulong. At tayo ngayon ay lunch ride na lang siguro ito, no? Kasi anong oras na. Ayan, so bago muna yan, pupunta kami ng Dagupan para kunin yung motor nung isa naming kasama. And diretso kami ng Manawag. Ayan, para umattend ng misa. Gagi, namatayan tayo.